Hello, mega love shout out to Provinciano Sana Vlog. Yan, thank you very much Provinciano Sana Vlog. Patamsak naman dyan. Thank you very much guys sa patamsak. Tamsak dan, thank you very much to Provinciano Sana Vlog. Ayan, loading. Hello sa 1 million viewers dyan. Hagonoy kagwar. Thank you very much. Two million in my house. Hello, mega love shout out sa inyo dyan. Patamsak naman dyan. Kinsa ka ba ni mo na doy? Akura in town. Akura. Akura are. Di ay na ko rin kilid. Di ako rin kilid, Bert. Look at me. Nakapayong lang here. Ayan. Aray. Ako rin town. Ako rin isa, Robert. Ako rin isa. Ayan, 2 million in my house and 2 times sack. Thank you very much. Yan, thank you very much sa pagdalaw sa bahay ko guys, sa LS ni Ondoy. Ayan, thank you very much. Hello to Kamars, host Tamsakdan. Ayan, thank you very much Kamars. Ayan, okay ka na ba Kamars? Yan, okay ka na ba Kamars? Sige, nagma... Ano niya? Bulok. Gustad ba? Ayan, thank you very much guys. Yan, okay ka na ba Kamars?
Dili pa gyud town. Sa ba? Ayan. Ano ka lang dyan? Tawag dyan. Magpagaling ka dyan. Hello, may love shout out to you. Yan, baka naman dyan ka, Mars, VG ka lang, kung pwede. Yun in my house, hello, may love shout out sa inyo dyan. Ayan, tamsak niyo naman si host. Ayan, hello, Thunder09 Vlog, hello, hello. Hello, love shout out to you, Thunder. Ayan, thank you very much sa patamsak. Hello, host. Ayan, hello to you, Thunder09 Vlog. Thank you for coming. Ayan. Ayan, you're from... Ayan, thank you very much to Thunder for visiting my LS. Ayan, thank you very much. Yeah. Tamsak Dan host. Ayan, thank you very much Thunder. Ayan. Ba't ngayon ka lang bumalik? Yan, baka naman hindi mo pa pakadikitan si host, dikitan mo naman. Ayan, thank you very much. Baka naman dyan. Dikit na tayo host. Very much to Thunder. Ayan. Dikit na. Ayan, thank you. Ba't ngayon ka lang bumalik, Thunder? Busy lang sa trabaho, host, kaya ngayon lang nakabalik. Ah, so ano mo ngayon? Free? Ano mo, day off mo ngayon ba? Monetize channel ka na? Yes, host. Rest day, ayan. Ayan, baka ata friend ko na palaging palaging sumasali sa LS ko, hindi mo pa yung kadikitan sila, sayang naman yon. Bago pa host, ayan, bago pa sa
Ilan na ba yung bahay mo, Thunder? In 1 million in my house, hello, mega mega love shout out sa'yo dyan. Patamasak naman dyan. No, buhol po buhol ako nga. Yan po yung Chocolate Hills Thunder. Buhol po ako. Yan, nasa Bohol po ako, Thunder yan. Kung nakikita mo yan yung mga yung mga burol-burol diyan, yan po yung Chocolate Hills. Yan, fresh from Bohol po tayo. Good morning, host. Ayan, good morning to Lizelle. Ayan, 2 million in my house. Hello, mega love shoutout sa inyo dyan. Patamsak naman. Ano po, Thunder, kung nandito ka pa is Bohol po ako, probinsya. Bohol po yung probinsya ko, Bohol. Ayan. Gretchen de la Pina, hello. Nice meeting you again. Gretchen, ba't ang tagal mong bumalik? Ang tagal mo kayong bumalik, Gretchen. Tamsak Dan, ayan, thank you very much sa inyong dalawa dyan. Thank you sa patamsak ni host. Ayan. My God. Good morning, host. Good morning sa lahat. God bless everyone. Ayan. Very legit friend yan si baka naman, ayan. Busy sa work. Pagod lagi, host. Ayan. Ano bang work mo, Gretchen? Yan, hello, mega love shoutout sa nandito. Gretchen, dyan ka lang kasi may pupunta dito, sayang yung mga banana. Magbaba ka ng banana, mang bahay dyan. Baka hindi ka pa nakadikit na ni Lizelle Silmaro, ayan. Baka naman, magbaba ka dyan. Nursing home, caregiver ako, host. Oo nga pala. Saan ba yun? Saan ba yun? Parang natanong ko na yun, nakalimutan ko naman. Nursing home ka? Oo, kasi nabanggit mo sa akin yung caregiver. Saan ba yun? Saan? Nakalimutan ko tuloy. Ayan, hello. Sige lang, host,
silip lang ako kasi nasa work ako. Taiwan host. Oo nga pala, Taiwan. Oh. Ayan. Ayan, Lizelle, baka naman dikitan mo si si Gretchen de la Piña. Ayan. Rin to si Gretchen. Oh, tama ba? Bisaya ka, Ma'am Gretchen? Tama ba ako, Ma'am Gretchen? Bisaya ka? Ayan, Ma'am Gretchen ha, na-share ko yung yung bahay mo sa sa community ko. Na-check mo ba? Na-check mo ba, Ma'am Gretchen? Na-share ko na yung bahay mo sa community ko ha. Balikan ko maya basta bakasan nyo na lang. Host, Bisaya ako. Salamat. Salamat ng madami, host. Ayan, you're welcome po, Ma'am Gretchen de la Peña. Ayan. Papadikitan kita mamaya pag pag may pumapasok na ka-GC ko. Kasi maaga pa eh. Kasi nagsipasukan lang sila pag pag bandang 10 na. Yan, 2 million in my house. Hello, mag-love shoutout sa inyo dyan. Nadikit na ko dati na host. Ayan. Ma'am Gretchen, nadikit ka na daw ni ni Lizel Silmaro dati pa. Sayang wala si si Sir Thunder. Bago pa naman 'yon si Sir si Thunder. Thunder 09 vlog, sayang. Ganda ng view diyan, napa-green ang paligid. Opo, Ma'am Gretchen, kasi nandito tayo sa taas ng bundok. Yan po yung Chocolate Hills, kung nakikita mo yung yung mga burol-burol diyan. Yan po yung Chocolate Hills. Kahangin ba oy? Oh, hangin ka adyo are. Kamusta na host? Ayan, okay lang. Okay ra.
Okay ra kaayo. Yan 2 million in my house. Hello, Miguel, love shout out sa inyo dyan. Mega shout out sa 2 million viewers dyan. Maayo. Oo. Wa man, wa na. Lagi. Lagi. Pasti ha konti. Ini takadugan to eh. Mag chika-chika na ba ko nitiha? Nita eh. Aray. Hello, may love shout out to Mars Malupit. Ayan, thank you very much sa pantamsak mo dyan.
Downloading one apps, Google Classroom. Why? Tagal nag-loading nga. Oo, talaga malupit. Naglo-loading ako. Grabe, ang hina ng signal. Mahina kasi yung signal dito, malupit. Kasi ang lakas ng ulan kagabi. Kaya naglo-loading. Buling ako. Aray. Ayan, 2 million in my house. Hello. Thank you very much. Hello, good morning host. Sabi ni Margelicious 18. Ayan, hello to you, Margelicious 18. Ayan, thank you very much sa patamsak mo dyan. Tamsak dan host. Ayan, thank you very much, Margelicious. Ayan. Yan, 2 million in my house. Hello. Sarap gumising, ang view mo ang nakikita host. Oo, maganda talaga yung view ngayon kasi mainit kasi ngayon dito, tas clear na clear talaga yung tawag ba nun, yung mga puno. Bagong gising pala si Momarji. Ayan, hello from Mars, malupit dyan, fresh from Korea pala. Kape tayo host. Ayan, sige Mamargin. Hindi ako umiinom ng kape. Yan, sige lang Mamargin. Laban lang. Anong iniinom mo sa umaga? Tubig lang. Tubig lang, Mamarji. Hindi yan uso sa amin, Mamarji. Hindi yan uso.
Yan, hindi ko kasi sinana yung katawan ko na iinom ng kape. Ay, ganun pala dyan sa bull host, ayaw ng kape. Hindi naman, sa ano lang, kung sa ano lang, kung sa kanila lang, depende lang. Depende lang, Ma'am Margie, pero sa akin, hindi ko talaga, hindi ako umiinom ng kape. Yung mga gatas lang, Milo, ganun. Pero hindi ko talaga sinana yung sarili ko na, iinom ng kape. Pero gusto ko yung yung hindi talaga hindi process na hindi process na kape, yung gawa lang na kape, ganun lang. Gusto ko nun, pero yung mga process na na kape ayaw ko. Ay, bro, natis lang bro. Ulingan. Yung kape na bigas gusto ko din, host. Oo, masarap yan. Gusto ko yan. Yan yung yan yung gusto kong kape, ganyan. Pero yung mga yung mga process na kape, ay hindi ko talaga gusto yon. Gusto ko lang yung mga bigas na yung kape na gawa lang sa bigas. Gusto ko, gusto ko yon, pero ewan ko lang. Isda mo dira. Ilang oras ka na dyan, host? Ano pa, hindi pa ako nagwa 1 hour. Papalapit pa lang, papalapit pa lang mag 1 hour.
safeguard your privacy and uphold our community guidelines. Host, Bohol is Visayas ba Visayas ba yan or Mindanao? Visayas po yung ano, Visayas po yung Bohol. Hindi po Mindanao. Ayan. Region 7 po, Region 7 pa din ang Bohol. Visayas po, Visayas. Anong probinsya ba yung ano mo, ano? Margelicious. Isang probinsya ka ba? Luzon ako, host. Ilocos. Luzon ka. Sa Luzon ka pala. Luzon, Ilocos. So, ano, andyan ka ngayon sa ano, sa Luzon. Diyan ka ba ngayon sa ano, sa Ilocos Sur? Guruy. Welcome to
Yan, 2 million in my house. Hello, may shout out sa inyo dyan. Patamsak naman kung hindi nyo pa natamsak si host. Ayan, thank you very much Ma'am Margelicious sa pa-video mo dyan. Sino bang isa dito? Si Malupit ba? Biasa nila eh. Sige, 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 Ma'am Margelicious. Sige, kain ka lang dyan. Baka naman i-video mo naman yung CP mo dyan. Sayo, tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana, sadyang mapaglaro.
Sakit ang puno. Ayan, thank you very much, Ma'am Margie. Uray. Isda mo diha. Ano, host, may upuan ka ba dyan? Chinilas yung gamit ko, chinilas lang. Ano, Ma'am Margie, chinilas yung ano ko. Yung inuupuan ko ngayon. Ayan, 3 million in my house. Hello, mega love shoutout sa inyo dyan. Patamsak naman si host. Ayan, tamsak niyo naman si host. Sinong nandito, guys? May bagong pasok ba? May bagong pasok? O ano lang, kanina pa to? Hello sa 3 million dyan. Mega shoutout sa inyo dyan, guys. Yan, magpakilala kayo kay host para ma-shoutout ko yung channel nyo, guys. Dala ka lang sa host, upuan mo. Kasi ano, may upuan ako kasi na maliit. Tas ngayon ginagamit. Ginagamit po yung upuan ko. Yung bangkito. Ayun guys, sino yung nandito guys? Magpakilala kayo guys. Kasi ano lang, kung hindi ako nagkakamali si malupit yung isa. Sino pa bang nandito? Ngunit bakit? Oo, yung bangkito, pinatungan mo ng laptop mo, host. Hindi, wala pa akong laptop, ano, Ma'am Margie, wala pa akong laptop. Phone lang yung gamit ko. Phone lang yung gamit ko sa pag-ALS, ano, Ma'am Margie Licious. Walang laptop si host.
pobre. Mahirap si host. For you and for me and the entire human race. Yan, I don't have laptop, Ma'am Margie. I don't have laptop. Parehas tayo host, isang phone lang din gamit ko. Hahaba lang araw, makakabili din tayo host. Oo nga, soon. Soon Mamargelicious pag makasahod na sa YT. Pag makapag-monetize na sa YT. Kasi Ma'am Margie, is yung kulang ko na lang is yung WH ko na lang. So kung matapos ko na yung WH ko, ayun, makapag-money na ako. Yes, host, push lang tayo. Oo nga, push lang ng push. Push. Post lang ng push. Anong post? Push pala. Melin Gimao. Ayan. Push lang ng push lang natin to Mamargelicious. Malaki na ba yung mo, Mamargie? Yung WH mo? Malaki na ba yung WH mo dyan? Someday, someone's gonna love me.
125 pa lang ako, WH ko host. Ano yung sa akin is 150. Ano pala, 151. Ano pala, ang hirap pala pahila para maghanap ng WH. Okay lang yung okay lang yung banana. Kaso sa WH nahihirapan tayo. Ano ka na ba? Ilan na ba yung bahay mo, Ma'am Margie? Graduate ka na ba? Sabi nila, malang araw darating. $585 pa lang banana ko host. Ayan. 585 pa lang yung banana mo. Buti nag-ALS ka ba? Nag-ALS ka din ba? Laki ng laki ng WH mo. 585 ka pa lang, tas 125 pa na. Ako nga is yung yung banana ko is 1,158 yata, 59. Yung yung WH ko pa lang is 151. Ay hindi ka pa nakapag LS kasi sabi mo isang phone lang yung gamit mo. O ayan, thank you very much. May bago tayong pasok, guys. Hello sa bagong pasok dito. Ayan, thank you sa patamsak mo dyan. Ayan, tamsak dan host. Ayan, Jack. Ayan, si Sir Jack nandito. Si Sir Jack fresh from Canada. Ayan. May jacket na yan. Yung mo, yung ninja mo Sir Jack. Ano bang pag-pronounce ng G mo sa mo? Sa Hamhon ba? Or Jamhon? Ano bang pag-pronounce dyan? Sinubukan ko yung isang araw, tinuruan ako ni Malupit sa StreamYard kahit phone lang, host pwede. Oo, pwede. Sa lang, sa Chrome lang yung mo, sa Chrome lang pwede. Pwede ka mag-LS. Kasi nag-LS din, nag-try ako sa Chrome nung hindi pa ako nakapag-graduate. Kaso lag yung CP ko. Hindi kaya. Ayan, mega shout out to Sir Jack. Oo, pwede. Kahit pa lang, kahit kunti pa lang yung subscriber mo. Pwede yon. Kahit okay lang nga pag okay lang pag wala pang subscriber basta makapag LS ka, okay lang. Basta yung gagamitin mo lang is yung StreamYard. Hintan ka lang pumunta sa Chrome.
Kasi gamit yata ni ano ni Malupit is ano StreamYard. Kasi hindi pa din graduate si Malupit eh. Kulang pa yung banana ni ano ni Malupit. Three in my house, hello. 3 million in my house. Ayan, Miguel love shoutout sa inyo dyan. Patamsak kung di nyo pa natamsak si host. Yan, hello to Sir Jack. Dito pa ba si Sir Jack? Sir Jack, lumabas ka. Char. Char lang. Hindi ba maglalag yung CP mo pag StreamYard gagamitin mo ano, Margelicious? Kasi yung sa akin naglalag. Hindi naman host, okay naman. Okay yan, pwede yan. No. Pwede yan at mamargelicious. Kasi ano, mamargelicious, nagtry ako sa ano, sa StreamYard. Madaling i-upload yung LS sa StreamYard. Kung direct to YT ka, kung direct to YouTube ka mag-LS, ano, ang tagal mag-upload. Baka naglo-loading din ako kasi sa signal ko. Kaya naglalag yung ano, StreamYard yung Oo, sa signal siguro host. Ako din pala nung dito lang gamit ko hindi ako makapasok tapos yung sinubukan ko sa wifi sa trabaho pwede na. Oo nga eh sa data lang depende lang sa signal yata sa StreamYard naglalag ka.
Yan, 2 million in my house. Ayan, may pasok labas guys. Sino kaya to? Ayan, hello to Lizelle Salmaro. Hi host. Ayan, thank you very much sa pagbalik. Hello to you Lizelle Salmaro. Ayan. Maganda kasi pag wifi yung gagamitin mo ma-Margelicious. Kasi hindi madaling malubot yung CP mo. Gagamitin mo, nako, ang bilis talaga kukuha ng battery yung yung data. Nagkahinay ulit ang tingog. Di nagkuan ko na hinampiling. Wa man kusog man gihapon. Kasi yung nagturo din sa akin sa yung gagamitin yung StreamYard is yung kaibigan ko sa YT, friend ko rin sa sa Facebook, si Super Judge Show. Then tinuruan niya ako, nagtry ako, ayun. Nagtry ko naman kaso nga loading, naglalag ako. I-front sa ang camera kay ano man. Mano man. Nanawasok sa dagway. Sus maro gihapon tsaka ligin doon gihapon. Tsaka Tsaka. Murag was mode lagi. Abas. Saba diha. Naka-silent mode. Mano lagi na. Wapan. Wala. Katugon ko in town. I-share sa ako ang LS sa FBB. Marag naid akong problema. Waman. Problema sa wifi. Secret. Wapa dyan hing abot. Kaya wapa dyan mo ikuan. Wapa ming abot kay agkato na po problema. Agkato na pang wifi. Imbis na antina. Ayaw sige mogot. Mawala ang kagwapo. Kuling nga.
Gwapo'y bunda, lambo si Mudmod. Ayaw, kret. Ay, sa wait, sa i-share na kanina ko. Ay, sa i-share nina ko. Pwede na sa imong gamiton ng account. Sa account ako. Sige, sige. Ka na lang. Host, baba na ako, host. Puntang bus stop. Sige, sige, Ma'am Marjorie Show. Sige, sige. Thank you very much sa pag-visit sa ko. Sa live streaming ko. Sige, sige. Ingat ka dyan.
Ayan, thank you very much. May bago tayo dyan. Thank you very much sa patamsak. Ayan, mega mega love shoutout sa'yo dyan. Hello, Karina Park. Tamsak host, Philcor. Ayan, thank you very much to Philcor Park. Thank you naman. Busy muna ako muna, work lang po. Sige, sige, ano. Sige, sige, Philcor Park. Ayan, thank you very much. Sige, busy ka lang dyan. Thank you sa pag-busy mo dyan. Ayan, may bago na naman tayo, guys. Ayan, thank you very much sa pagdalaw. Sa pagdalaw sa LS ko, guys. Ayan, thank you very much sa patamsak mo dyan. Ayan, thank you to Sir Van Ravishing. Ayan, thank you very much sa sa pagdalaw ulit sa LS ko. Sir Van, nag-end na ako kahapon ng LS kasi ang tagal mo. Ang tagal mo kaya kahapon, Sir Van. Sabi mo wait lang. Tas ang tagal, ayun, tuloy. Nag-out na ako sa sa LS ko. Thank you very much to Sir Van sa patamsak mo dyan. On duty ako, idol. Busy. Sige, sige. Baka naman busy ka lang dyan, Sir Van. Musta ka dyan, idol? Okay lang. To laban pa rin, Sir Van. Laban pa rin sa buhay. Mapapagod pero hindi susuko. Ayan, thank you very much, Walwal ni Philcorp. Ayan, tamsak ulit, BG muna. Ayan, stay muna. Ayan. Thank you very much to Walwal ni Philcorp dyan. Thank you very much to Philcorp Park. Baka naman. Ayan, laban pa rin tayo, guys. Laban pa rin tayo, guys. Yan, may nagtamsak ulit, guys. Ayan, thank you, thank you.
Yan, 3 in my house, 3 million in my house. Ayan. Thank you very much sa patamsak niyo dyan. Eric Garcia. Ayan. Eric Garcia. Tamsakdan po. Ayan. Thank you very much to Eric Garcia. Wait lang. Bibigyan kita ng jacket. Bago pa lang to si Eric Garcia. Ay, dikitan mo naman si ano. Si Sir Van. Ayan. Eric Garcia. Ayan. May jacket ka na. Ayan, nagbaba rin na bahay si Eric Garcia. Ayan, magsugura na kayo guys. Sug guys. Baka naman Eric Garcia, hindi mo pa ako kadikit. Dikitan mo naman ako dyan. Padikit naman dyan, Eric Garcia. Ayan, Dan to ano, to Van Ravishing. Ayan, Sir Van, Dan na daw sabi ni Eric Garcia. Dikit na kita host. Ayan. Thank you very much. Thank you very much to Eric Garcia. Ayan. Thank you, thank you. Ayan. Eric Garcia Dan, Tamsak plus WH sabi ni Sir Van Ravishing. Ayan.
Ayan, sige sige be, thank you. Ayan, thank you very much. Ayan, moi. We see always, moi. Ayan, thank you, thank you. Off sa ko bedong agsa ko. Sige, sige, sige be. Sige, sige. Amping, amping. Ubulan na nating probinsya. Standby ra ni be. Ikaw ba? Ikaw bahala. Ayan, 4 million in my house. Hello, mag-love shoutout sa inyo dyan. Tamsak niyo naman si host. Pa-like naman kay host. Bulan na. Yan, thank you very much sa patamsak dyan. Ayan, 5 million in my house. Ayan, marami tayo guys. Sino ba nandito? Ayan, thank you very much sa patamsak. Oh, sabi ni Edmarchian Bayani. Ano pag magbasa dito? Edmarchian. Tawa ano ba? Basta Edmarch na lang. Tamsakdan, ayan, bibigyan kita ng jacket dyan. Pa, ano naman, pa, tawag ba doon, pa, dikit naman kay host. Yan, marami tayo dyan, guys. Pagdikitan kayo. Ayan, may jacket ka na, Edmarch. Ayan, Edmar, may jacket ka na. Padikit naman kay host. Ayan. Bulan na. Ayan, baka naman guys, hindi nyo pa natamsak si host. Patamsak naman dyan.
bujol.